Ano ba yan pare? Bakit hindi mo sinabong dun sa igbaw para hindi maharaw ng mularaw? Kinaglungag muna kasi ako. Paglingi ko, pagbalik ko, binangan na ng mularaw ang sumsuma natin. Ay, pisting! Ang mularaw! Hinaaraw yung sumsuma namin ni pare. Lala natin kung baka na dito sa loyo. Andito ka lang pala nga pisting ka, ha? O boss, yung sumsuman namin na kurap-kurap, naglalaon pa naman yun si pare nga magiinuman kami ngayon. Pupuntan ko na sa bahay, baka doon na yun si pare. Pisting mo laro yun. Nangaraw yung sumsuman namin ni paring Michael. Saan kaya ako makakarimedyo ng sumsuman? Sisingin ko na lang si kumparing Michael nga. Hinaraw yung sumsuman namin ng mularaw. Sigurado ako na luto na ngayon para yung sumsuman namin. Babalikan ko na siya kay para magpikang na kami pagtagay-tagay namin. Puntahan ko na siya doon. Tatlo kasi mana, hindi ako nakainom ng tuba. Excited na ako, magtatagay kami ni pare. Pare! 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 Oy, kumpare! Oy! Ano na, naluto mo na yung sumsuman natin? Pineste. Na hinaraw yung sumsuman natin ng mularaw. Sus! Ano ba yan pare? Bakit hindi mo sinabong dun sa igbaw para hindi maharaw ng mularaw? Kinaglungag muna kasi ako. Paglingi ko, pagbalik ko, binangan na ng mularaw ang sumsuman natin. Sa piste ka pare. Tara pare, lingkod ka lang muna doon kay kukuhain ko pa yung tuba. Tara, tara. Sige, sige. Tara pare, tara. Lingkod lang muna dyan. Sinayang mo lang yung gipalit natin na sumsuman. Dali lang muna ha. Kay kukuhain ko lang yung tuba ha. O sige, sige. Dito lang ako maghuhulat. Oh. Ano naman talaga ng bahal. Tagal naman ni pare, mainom-inom na ng tuba. Oy pare, Oy! andito na. Hey! Pasensya, Bahal! Bahal ito pare! bahal yan. Pasensya na ka na pare kay wala Sige, pare. talagang sumsuman ha. Tagayon mo na lang dayong kay... Mainom-inom na talaga. Mabuti na lang kayo nagdala ko ng ano. Bay, sobra kami na sura namin kagabi. Nagdala ko kay para... Mabuti ka pa pare kay may sobra ka pang Oo, sumsuman. nagdala ko ng... Anit. Anit yan. Ay, Sarap salamat. Bayin mo na lang, sugarin mo lang pag masumsum ka. Oo. Lukbahin mo lang, lukbahin. Hindi pare. Ano na talaga ko pare. Ano na akin? Imo na yan pare. Nahanumdum talaga ko dun sa Manila pag punta natin kaya napakarami ng mga nagduduralagan dun sa may parang tulay sa ilalim. Oo. Nagduduralagan yung mga tao dun. Ano ito? Oo. Sarap talaga ng mahal-mahalan talaga ito na tuba. Pare sa akin na to ah. Sige, sige. Lagi pare, tagay. Oo. Akin pare, akin. Ay wala na to pare, wala Ay. nang sulod. Este ka pare. Mga ilan na naubos natin? Mga 3 galon na pare. Damo na pala yung inom natin. Pare, Oy. nakakahinom-dum ka doon, yung nandun tayo sa Manila, yung sumunod tayo doon sa naglalagalaga yung mga sugo na ganun-ganon. Oo. Yung may naggaganong-ganon doon sa may puste. Oo. Maghusin mga ano pare. Oh, mahusay. Maganda talaga yun. Inaga mo sa akin ang nagsisinayo-sayo doon sa may lamesa doon. Oo. Joke lang yung pare. Puste ka pare na di ba na sumapit na yun sa akin? Oo. Kaya hindi na ako kasama sa iyo pagbalik ko sa Manila kay ano yan pare. Hindi na ako magsasama sa iyo. Sige pare. Okay. Uwi na ako kay ano pa ako doon sa bahay namin kay Oo. pare. Ano muna ako ha? Sige pare. Sa Sige. susunod na lang tayo magtatagay tayo ha. Oo, pag maglogit, otor ako ng ano. Magbabalik ako dito pare kay magbabalik ako dito kay magtatrabaho tayo, pupunta nagkukuha doon. Oo, sige. Trabaho, ha? Oo. Sige, ano na ako ha? Oo. Pare, sige. Oo. Pagkaturog na ako kay hubog-hubog na siguro.
Naalala ko talaga sa may nilang naggaganong gawin nung kami sa, dito naglalagalaga sa suga. Katurong. Okay. Pare, di ba nagsing ako sa'yo na mauli na ako, nagsunod-sunod ka sa akin. Huwag ka nang magpupuno po dito, pare. Uli na ako sa bahay, kaya malayo na yung aking inabat. Dito ka lang sa bahay mo. Pare, uli na ako. Sige. Nagsisunod-sunod ka sa akin. Sige.